Tayo mo kom. Magsulat ka. Titikugtal. Tiri-tirak itatitangad mo. Anong litan? Nasaktan ka kani? Ha? Ay, tiyak. Alis naman. Usap ka. Nya page tayo tam. Yusuf. Page 4. Nag-roadman da ito. Kasla ka di tinayap na di bulay di outside. Buwan. Umlag ka. Anong litan? Nasaktan ka kani? Koko. Hoy, Diyos ko ah. Stila mo hoy. Anong litan? Nasaktan ka kani? Kumlag ka, Ruben! Up down! Manong Lindon! Urayo na biitan ni Leon. Sana ba din? Tawan pa'y madyapati amang kasargada tayo. Ante Ansing. Ay, magdanaganap nga Rodan, Diana. Nagbabawi nilyo na mga asawa kaniya. Bunay lang kita dandanag yun, Auntie Ansing. Sana marami dahil ni Tatalyon. Ay, Basta urayan tayo ni Tatalyon. San kadi sinay? Madanagan doon. Madanagan ni Ansing ang makasawa. sa paiso naggas. Leon. Basta urayan tayo ni Tatalyon. San kadi sinay? Basta urayan tayo ni Tatalyon. San kadi sinay? Wan Lindon. Orayan tayo ni Tatalyon. Magyayaman dahil naglugan iti tricycle. Ano sa yaman na? Kaya nga si pagpagpagangan ni Leon. Magdanagan sa una. Pero meron saan? Ay, upat. Sim Ipik. Sisim. Ay, nagtaur ka ni Tinay Talangam. Patdan. Leon. Ay, magbagay mo na Lignas isuot. ang Ito na ang Amerikana. Yaman na sa Ansing. Pinagdanag na. Leon. Pinag-uusap ka na magkita kanya dito si Baan. Mabalin ka di matasaan. Kat ay ayatan ka, Ansing. Ay, Jack nang nagtimbaga. Ulitan man. Ay ayatan ka, Punak. Jack lang tamang nagtimbaga. Mabali na pigsaam nga ibaga. Sika talaga, Ansing. Sige man langan. Ay ayatan ka, Ansing. Ay, ayatan ka man. Leon. Basta sa Sinay! Litan! Kapawan kayo! Hindi pa nagkalay sa'yo! Nagyaman kami, Pangulo Baltasar. Tatang! Kapatid ka niya! Kapatang kasawa kayo! Kinisinay nga anak ko! Buwan, Tatang. Ay, dako na nakatikwa na Agado! Tibisita! Hindi pa nagkalay sa'yo! Agasumay! Kaupat aparis! Tinagkasar! Ansing. Diyan may ladawan piragsak ko. Oh my God, Leon. Sa dino ti papananta, Ansing. Nagadupay na nagitibisita. Saan may kaya mabalin? bisita. Sumago ka na. Kayo nga banda. Nabang bagay pansigang. Nabang ludi pansit. Nagadupay papananta, Ansing. Umay ka kinain. Nagkadupay. Dakaso. Nagapura. Celia Ignas. Wen. Tawis kayo ita dito yung resort. Ada na patag nga bagak kada kayo. Anya na ita, Ante Ansing. Anya ti ibagama ng Ansing. Apa nga inawis na kami pa dito yung resort. Na nga ibagak kada kayo. Ikang kayo iti sasagay sa kayo abalay. Ha? Ignas, Celia,
Ikang kayo itibukod yu abalay. San laday tatitid ko kada kayo. Ikang kayo pa itinegosyo yu, ken kwarta apang rugyan yu. Agyaman kami manang ansing. Agyaman kami, Ansing. Nakikit sa dated da. Napo, Kwarta apang rugyan yu. Agyaman kami manang ansing. Agyaman kami, Ansing. Ket na kayo mat, lindon, sinay. Ikan kayo matitibukod yu abalay. Negosyo ken kwarta apang rugyan yu. Agyaman kami, Ante Ansing. Agyaman kami, Ante Ansing. Ket na kayo mat, Ruben, Diana. Ikan kayo matitibukod yu abalay. Kanayo na negosyo ken kwarta apang rugyan yu. Agyaman kami, Ante Ansing. agyaman kani, Ante Ansing. Kasano kayong kanitatal yun? Awan tirong ba nga pagdanagan niyo? Day tapay ti may nga ibagak kada kayo. Iti kabita na panawon. Mapan kami aghani mo ni Jay Canada, kanilyon. Ha? Lawan na kayo. Kablawan na kayo. Lawan na kayo. Manang ansing. Kablawan na kayo, Ante Ansing. Tatalyon. Agyaman kami kada kayo. Agyaman kami. Naragsak day tingal daw para kada tayo amin. Ket sagbayamangan tayo. Sagutan kayo pa'y timay sa kansyon. Ha? Kang na, Teta. sagot ko day ito kansyon, kanilyo. Wow! At danay sagana gitara ditoy. Kat nilyon timang kumpanyar kaniyak. Leon, kurang rangamon ti gitara. Kat agkanta akon. Uwan. Ay, compose pa sa Katang Ante Ansing. Manda na. Intro ka, Hanan. mabayag. Ano, di ba? Inaldawal daw, sikat mapampanunod ko. Manikot pa'y dadat, nagamam mo. Oray pa'y kasama ng iyaw-awan ko. Sikalat at matagtagay ko. Ay na. Ante Ansing. Naragsak na nakita ka, rimagsakan na ito'y regna. Ay na ako. O leon nga gastoy mata. Nagmayat. Mapanta jay session round. Agpagnapag nata. Naglain ka na, Ante Ansing. Naglain na, Ante Ansing. Regnam ganda ito'y regna. Isorat nagsa